Hello Manang, happy birthday. More blessings to come and more birthday to come. Thank you kid, kay tungod ikaw ang naging magulang ko. Kag salamat sa tanan-tanan nga bulig mo sa akon. Kabay pa nga maging successful ang imo pa YouTube channel. Thank you kid Manang, God bless you and I love you. Mwah. Hi na, happy birthday. More birthday to come. God bless you. Kag ako din ba mga utod mo para sa imo. I love you and I miss you. Bye. Enjoy your birthday. Hi Nang, happy birthday. Wish ko lang tani nga ang mga ginahandong mo sa imo abuhi matupad na na. Ug tani damo pa mag-subscribe sa imo nga gina-vlog. Kung dain ka masadya, suportahan ka namon. Miss ko na kami. Kamuta na. Halong ka gid adermi. I love you. Ming happy birthday to you. Sa birthday mo, malayo ka sa balatian, kag katalagman, kag halong kagidira. Kay ari kami sa imo nga nagasuporta. God bless sa imo. Hi Ate Noemi, gusto lang kitang batiin ng happy birthday. So ayan, kaarawan mo ngayon. Sana mag-enjoy ka and wish ko is good health, more birthday to come, more birthday to celebrate, more candle to blow. At saka sa family mo, maging strong ka sa lahat. Alam mo, nagpapasalamat ako kasi nakilala kita hindi lang bilang tunay na kaibigan ko, is parang naging kapatid na rin kita. So, ayun. Alam mo, speechless ako. Hindi ko alam yung sasabihin ko kasi alam mo naman yan. Lagi naman ako nandito for you. If kailangan mo ako, dito lang ako. Alam ko yan, minsan busy talaga ako. Minsan, uwis akong tulog kasi alam mo naman, nai-stress ako. So, parang pag nai-stress ako, gusto ko natutulog na lang ako. So, salamat kasi nandyan ka, naging karamay kita, naging tunay kang kaibigan sa akin kahit nagkakilala lang tayo sa isang application. So, nagpapasalamat ako kasi sa dami ng tao doon, nakakilala ako ng isang tunay na kaibigan at ikaw yun. So, ngayong kaarawan mo, magpakasaya ka, maglasing ka, charot. Alam mo na hindi ka umiinom. I-celebrate mo, mag-enjoy ka. So, more blessings, good health, at saka strong to your family. So, doon sa YouTube mo naman, alam kong pinagsikapan mo yan. So, alagaan mo ng mabuti. Kasi, lahat naman tayo, dumadaan naman tayo sa alam mo yun, minsan talaga mahirap sa una, pero darating mo yan, darating yung time na makikita mo yung pinaghirapan mo, basta pagtiyagaan mo lang siya. So, ayun. Sana magkita tayo bago ako umuwi ng Pilipinas. I love you, alam mo yan, love na love kita. So, I'm always here for you, sabihin mo lang. So, ngayon talaga, marami pa akong hinaharap. So, alam mo yun, busy talaga. Makauwi ako ng Pilipinas, don't worry. I'm always with you. I love you, T. Happy birthday again. Mwah. Hi guys. Happy birthday. Happy 33rd birthday. Wish you more birthdays to come in your life. And sana kami mo yung mga pangarap mo sa buhay. And sana huwag mo kalimutan. Pag nakalimutan mo ako, babash kita. So ayun, happy birthday. Sana nasaya ka ngayong araw sa kaarawan mo. And alam ko bang, so kahit hindi naman na birthday lagi kang masaya. Dapat gano'n, lagi lang tayong masaya. We are born in this world to be happy and joy. Char! And so ayun na, no? Happy birthday. I love you so much and I'm so very thankful din na kilala kita. Sobrang bait mo, loyal ka na kaibigan. Sana huwag kang magbago. Sa bagong taon ka na magbago. So ayun, happy birthday. Lagi kang mag-iingat dyan. Alam ko, mataba ka na, magpapayat ka na, bumibig ka na ng detox. So ayan, basta masaya ako para sa narating mo. Sana huwag mo akong kalimutan. Ayun lang, wala na ako yung sasabihin pa dahil alam ko na nagkakaibigan tayo para tayo ng ugali. Basta ayun, gusto ko lang dumating sa ito. Happy birthday. Gusto mo sana talaga sumikat na tayo.
So yun lang. Basta malapit na tayo sumikat. At lalong ka na. So ayun. Huwag tayong magkalimutan sa isa't isa ha. I love you. Bye-bye. See you soon. Yun nga, sana makita tayo. Kasi hindi pa tayo nakita in person. So, pag nakita tayo in person, pagkakabaliw na tayong dalawa dahil sobrang kukulit natin. And, happy birthday! Hey Naomi, I want to greet you a happy birthday on your special day. So my wish for you is to be successful to your job, family, kids, and of course your YouTube channel. So just keep on dreaming. Life is beautiful, okay? Keep safe. Bye-bye. Hi, Pre Mimi. Happy birthday, Pre. And more birthdays to come. And stay sa pagkabutan, Pre. Sa pagka-matinabangon. And once again, happy birthday, Pre. I love you, Pre. And God bless you always, Pre. Hi Pri, happy birthday. Hope marami pang birthday darating sa buhay mo. Pakabait lagi. God bless po, Pre. Ingat dyan. Huwag malungkot sa birthday mo. Enjoy your birthday. Hi Sis Noemi, happy birthday Sisi. Alam mo, magkabuwan tayo. So November din ako, di ba? So Sisi, happy birthday, and as always, I wish you all the best. Syempre, unang-una na din doon yung good health mo bilang OFW, di ba? Napaka-importante nun para sa ating lahat. So, good health and syempre happiness. Happiness. So, just enjoy your day lang, Sisi, and yung mga wish mo na sana'y matupad na rin, di ba? So, Sisi, thank you so much for having me here. Char, for having me here. And syempre, more candles to blow, more cake to eat. Charot. And just stay happy. So, enjoy mo lang yung araw mo, Sisi. And syempre, alam ko marami kang wishes sa buhay mo at naway matupad na yung lahat. Alam ko isa doon yung pagiging successful sa YouTube channel mo. So, Sisi Noemi, happy birthday ulit. Tinanggal ko kasi nahulog. Happy birthday ulit and God bless you always. Bye! Hello, Pranami. I would like to wish you a happy birthday. More birthday to come. More candles to blow. Ang wish ko sa birthday mo, more happiness, more success in life. Sana mas lumago pa yung channel mo. At enjoy sa pagwa-YT, and huwag makakalimot. Always keep your feet on the ground, and yeah. Magandang buhay. Happy birthday again, and enjoy. Hi, Mimi! Happy birthday! Wish ko lang sa'yo, sana matupad lahat ng mga pangarap mo sa buhay at saka kasama ang buong pamilya mo. Pre, salamat sa lahat. Kahit naman na nasa ibang lugar na ako, hindi ko pa rin nakakalimutan yung pagkakaibigan natin. At pasensya ka na at minsan ako makapag-chat sa'yo. Kasi alam mo naman na may alagain ako dito. Pero hindi naman ibig sabihin nun na nakalimutan na kita. Andito lang ako, pre. Anytime. Kung may problema ka. Salamat, pre, ha. Kasi kahit na hindi tayo na nakikita, ikaw pa rin yung pre na dati kong nakilala. Pasensya ka na, naiiyak ako. Busit naman ko eh. I love you, pre. I miss you. Happy birthday. Sana magustuhan mo yung video na ginawa ko. Bye-bye! Noemi, happy birthday sa'yo. More birthdays to come. Keep vlogging lang para alam mo na, di ba? Keep vlogging, keep safe, and happy birthday.
Baka sa ano ko sa LS ko. Akyat ka lagi. Napakasipag mong umakyat sa sa mga LS. Okay, good luck sa mo, YT channel mo, at saka good luck sa iyong career. Alright, ingat ka dyan. Happy birthday! Hi sis. Happy birthday pala sa'yo. Ang wish ko sa'yo, more blessings, saka gold health always. Tapos, sana matupad mo yung goal mo about sa YT. Happy birthday ulit para sa'yo. Maging masaya ka sa birthday mo. Yan lang. Hello Ate Noemi, happy birthday to you, and wish ko sa birthday mo is sana magkaroon ka pa ng napakaraming blessing and good health syempre, at sa channel mo naman is more uploads, at keep going lang, at andito lang yung We Grow as One, and thank you so much. Hello sa iyo, aking kapatid, sis Kompetente, Noemi Kompetente. Happy birthday sa iyo. More power on your career, especially here in YT World. And have a blissful birthdays na isi-celebrate mo. And especially, have a healthy lifestyle ahead of you. At ingatan natin ang ating sarili para naman sa ating kinabukasan at para na rin sa ating mga mahal. Thank you for being a friend here in YT World, and hope na magtagal pa ang ating pakikipagkaibigan sa isa't isa. Many more wishes do come true. Mwah! Chef Ted Rodriguez po ang inyong lingkod. Thank you, Sisi! Hello, Noemi. Happy birthday sa'yo. And I hope lahat ng wishes mo ay magka-totoo, and mag-stay healthy ka, and at the same time, mag-iingat ka dyan kung saan ka man naroon ngayon. Lagi mo lang iisipin ang family mo para hindi ka na nag-music, at the same time magdadasal ka. And sana hindi ka magbago, and nice meeting you na nagkakilala tayo sa We Grow as One, at naging isang pamilya tayo doon, and hopefully hindi ka magbago, and stay humble. God bless, and happy birthday. Love you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Sa iyo ang pulutan, sa iyo ang inumin. Happy birthday. Sana ay malasing mo sila kasi hindi naman ako umitin. Ayun na nga sis. Hello sis. Noemi Kompetente. Happy birthday sa'yo sis. I hope enjoy your day. And sana marami pang birthday ang dumaan, at I wish na good health sa'yo at sa iyong buong pamilya. Palagi ka pag-ingatan ni Lord. Bigyan ka pa niya ng maraming malakas ng pangangatawan. Diba? Ayun, happy birthday sis. Palagi ka mag-iingat sa work mo. God bless you. Happy birthday to you. Happy birthday. Love you. Magandang buhay mga loves. Itong video kong to ngayon ay para to kay Mami Noemi Kompetente. Mami Noemi, happy birthday to you. Wish na ko sa imuhang good health. Sure gyud na good health ka, Mami. Sorry ha nga dili ko makahimo og kanta kay malat ako, Mami. May trangkaso, bumalik yung trangkaso ko. Full package siya. Bisan pa man sa bago lang tayo nagkakilala dito sa mundo ng YT, nakikitaan ko sa iyo na maganda yung puso mo, malaki yung puso mo. Sabi ko nga rin kay Mami Giles, ganun din siya. Yung pagtulong,
yung ginawa nyo sa akin na tinutulungan nyo ako. Maraming salamat. At sa kaarawan mong to, sana pagpalain ka ng puong may kapal at laging kang gabayan sa iyong ginagawa sa mundo ng YT at sa kung ano man ang iyong ginagawa sa araw-araw, Mami. Always pray. I wish you have many more birthdays to come and candles to blow in your life. I love you. Happy birthday, Noemi! Ang wish ko lang sa'yo na marami pang birthday na dumating sa'yo. And of course, congrats! Monetize ka na! Ang masabi ko lang na ingat at marami pang birthday na dumating sa'yo. Love you! Hi Sis Noemi! Happy birthday! I wish you all the amazing things in life and good luck to your career, good luck to your YouTube channel, more subscribers and viewers, and God bless you always. Stay healthy and take care. Mwah. Hi Ma'am Noemi! Happy birthday po! Dumating na naman ang araw ng iyong pagkapanganak. Ang tanging hiling ko sa iyong kaarawan, sana masaya ka, maging matagumpay sa lahat ng iyong landas na tinatahak, and naway tuloy na pagpalain ka ng mahal nating Panginoon. Ipagpatuloy mo lang po yung mga pangarap mo, yung mga goal natin. Kung ano man yung mga pagsubok na dumating sa ating buhay, hayaan lang po natin yan. Huwag po tayong susuko. Kaya natin yan. Happy birthday po. More blessings and birthday to come. And God bless you always. Happy birthday po. These greetings from Lebanon. I'm Jovita Contigo. Hi sis! Happy birthday! Sana mag-enjoy ka sa araw na ito. Sana ay maging masaya ka. Sana lahat ng sana na gusto mong mangyari sa buhay mo ay sana matupad lahat yun. Wish ko sa iyo na good health. Good luck sa ating mga channel. At higit sa lahat, more power, more blessings, and God bless. Enjoy your day. Happy birthday again. Bye. Hello, Ate Noemi. Yan. Mega love shoutout sa'yo. Ate Noemi, una sa lahat, pinabati kita. Happy birthday sa'yo. Ingat ka lagi dyan, kapatid. God bless sa'yo. And just stay healthy lang lagi. Thank you sa mga tulong mo sa akin, sa mga time na binibigay mo. Yan, maraming salamat, kapatid. Muli, happy birthday. Enjoy your day, kapatid. God bless you, Ate Noemi. Hi, Ate Noemi Competente Pariente! Sama ka pariente na po Happy birthday and congratulations dahil isa ka ng monetized channel. Sana all. So, unta di ka magbago doy, pariente. Unta di ka magbago. God bless you as always and more birthdays to come and more blessings. Thank you! Yo, what's up? Friends of Vlog. Ayan, mega love shoutout po sa inyong lahat mga kapatid. Ayan, nandito po tayo ngayon para batiin ng ating ate. Ayan, si Ate Noemi Competente Vlog. Ayan, happy birthday sa'yo, ate. More birthdays and blessings to come sa'yo. Mahal na mahal ka namin. Nandito lang po kami handang sumuport sa'yo lagi. Alam mo naman yan, kahit nasa work tayo, support pa rin. Pag nakita kong naka-live ka, support ako sa'yo. Kahit may time, pupuntahan kita pag naka-live ka. Ayan, mag-iingat ka po lagi, ate, sa work. Mega love shoutout sa'yo. Happy birthday. We love you, ate. Ingat ka lang lagi dyan. At saka more birthdays to come. Saka more blessings na rin sa iyong family. Yan, mahal na mahal kita, ate. Thank you. God bless you. What's up, guys? Meron na akong guys, babatiin sa mga tropa natin. Okay? Sa
isa nating legit na mga kaibigan, si Noemi Competente. Mami Noemi, happy birthday. God bless sa'yo. At saka ang panalangin ko lang palagi, hindi lang sa'yo, lalo na sa iyong pamilya, okay, na magiging malusog lahat, happy, at saka magiging matibay, at huwag kalimutan ng magdasal, okay, at saka happy birthday sa'yo. God bless, and I hope you enjoy this coming your birthday, and always you'll be in a good health, and then always be happy, be strong. Okay, happy birthday Mami Noemi, and thank you so much sa mga support mo sa akin, lalo na sa mga tropa natin. Okay, ayun, malapit na rin akong kunti na lang, at maraming salamat din sa iyo, at hindi lang dahil sa iyo kundi sa ating mga tropa. God bless Mami, and happy birthday. God bless, and then enjoy your birthday this coming November 6th. Happy, bye-bye. Hello, my dear friend, Noemi Competente. Happy birthday to you. Please John sa love, laughter, and friendship. As you grow older, you may increase the wisdom and other aspects. Again, happy birthday. Happy birthday to you, and more blessings come in your way. Congratulations, happy birthday. Thank you. This is Marpay TV. Congratulations again, and happy birthday to you. Happy birthday. May the Almighty God protect and guide you always, wherever you are and whatever you do. Sana bibigyan ka pa ng maraming birthday. And I'm thankful na nakilala kita dito sa YouTube world, kasi sobrang bait mo and sobrang supportive. God bless you again, and many more birthdays to come. Good health always. Hello guys! Good evening! This is OFW Chararat Vlog. In short, Chararat. Ito din ang kasama ko na si Mix Video Network. Ayan guys, andito kami. Hello Noemi. Ayan, naggawa Hello po Noemi. Ayan, naggawa kami ng video, birthday greetings video para kay Noemi Competente Vlog. Happy birthday sa iyo Noemi Competente Vlog. More birthdays to come. Ayan guys, ang masasabi ko lang sa iyo Noemi, ayan, keep going. Nauna ka pa na monetize yung channel mo kaysa sa akin. I'm happy for you. Just keep going, just keep on vlogging. At saka kung sumikat ka na, huwag mo kaming kalimutan. Especially OFW Chararat Vlog. And of course, Mix Videos Network, guys. Just follow our channel, guys. And of course, the birthday celebrant na si Noemi Competente. Yes, stay beautiful. Ayan. Thank you, Noemi. Happy birthday once again. Enjoy your day. Ayan, guys. Bye-bye. Bye-bye. Hi, sis Noemi Competente Vlog. Happy birthday. I wish you the best. Kala ko na-ice cream ka. More birthdays to come. And God bless you always. Take care and good health. I love you. Happy birthday. Bye-bye. Hi, hello. Mami Noemi Competente. Happy birthday sa iyo din, Mami. At ayun, wish ko lang sa iyo, Mami. Kailan tayo bibigyan. Yun. Pinaka-wish ko sa iyo, Mami, yun lang. Good health. Malusog na pangangatawan. At alam ko naman na mabait ka, Mami, dahil nakikita ko naman sa Mami sa paano ka nakikisama sa mga kasamahan mo, sa mga vlog mo. Ayun, Mami. Happy birthday. God bless always, Mami.
enjoy your dishes. I hope na marami pang birthday ang ating sa buhay. Ayan sis, happy birthday! Yung ready sa birthday, so kung kalimutan, subscribe na channel guys. Ayan, Bia, happy birthday B. Salamat sa support palagi. Babu! Hi Mami, Noemi Consistency, binabati kita na happy birthday to you at kantahan mo na kita na happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you, Noemi Consistency. Sana marami pang birthday ang darating sa iyo Mami at sana marami pang blessings ang darating sa iyo at sana soon makauwi ka na ng Pinas at nakasama mo na yung pamilya mo. Sana hindi ka po magbabago at ingat ka po lagi dyan. Once again, happy birthday Mami Consistency. God bless. Bye-bye. Hi guys! It's me, Kuya Bino guys. Pwede niyong mahalin, pwede niyong saktan, pwede niyong lokohin, pero di niyo pwedeng agawin dahil Diyos na po siya ngayon, may forever na siya. Guys, I would like to greet Noemi Competente Vlog or Ate Noemi Competente as happy birthday sa'yo. From bottom of my heart, ayan, abangan nyo rin po ako sa kanyang bahay guys. Ito pa rin yung Kuya Bino, pwede nyo mahalin guys. Guys, sa mga gusto nga rin po palang magpamoni ng 7 to 10 days, guys, mahalin nyo na po, Kuya Bino. Pwede nyo pong dikitin, pwede nyo pong mahalin ng bonggang-bongga. Kuya Bino in the house at I would like to greet again, happy birthday, Ate Noemi Competente Vlog. Alright. Hello. Ako po pala si Bongski. Kung gusto nyo pong dumikit sa aking channel, pindutin nyo lang yan sa baba. I-click nyo yan. Please subscribe. Click nyo yung bell, all bell. Pindutin nyo yan. Ayan, kalimbang yan. Tapos, ako po yung narito sa inyong harapan. Kaya wala mo ko nagtalikod. Ako po yung bumabati sa inyong kaarawan, idol. Happy birthday. Noemi Competente. Ayan. Part. Salamat at sana marami pang mga blessings sa buhay natin at sana marami pang panahon na dumating sa iyo. God bless you and more power and hope na maging enjoy ka sa iyong kaarawan ngayon. Maging masaya ka kasama ng iyong mga kabarkada, kaibigan, kahit sino pa, ayan, di ba? So enjoy your birthday, ayan. Kaya sa ngayong araw na ito, isa kang special sa araw na ito na pinag-celebrate ng iyong kabirthdayan, idol. Part, kakantahan kita ng para sa'yo ng happy birthday. Happy birthday to you. Naway pagpalain ka ng buong may kapal. Ayan, maraming salamat. Happy birthday. Maraming salamat. Okay, bye-bye. Sa lahat, ano po, gusto ko lang pong batiin yung kaibigan na pagkakalata yung pagkakalata po at matuloy na si Sis Noemi Competente. Sis Noemi, happy birthday po at sana marami pang kaarawan sa buhay mo at more blessings to come at gusto ko lang pong magpasalamat sa lahat ng tulong mo sa akin. Syempre, sana hindi ka magbago at again, happy birthday and God bless to you. Ingat lagi po. Bye-bye. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Ate Noemi. Happy birthday, Ate Noemi. Ayan.
Wish ko po sa'yo na sana marami ka pang birthday na ma-celebrate at i-bless ka pa ni Lord kasi deserve mo po yan, napakabait mo pong tao. Thank you po sa support mo lagi sa kay Lena J. Naguilion. Ayan, thank you po. Happy birthday, ate. God bless. Hi. Nami kompetente, parinte. Maayong pagsaulog sa adlaw ng tawhan ng diha. Nilautan ang tagaan ka sa atong Ginoo sa kapiskay sa panglawas ug sa taas na kinabuhi. And then, happy birthday sa inyo ha. Parinte. Nami kompetente vlog. Das mag. Shout out to you. Magandang buhay, magandang araw sa iyo dyan. Ayun, muntik ko na makalimutan lang ka. At gusto kitang batiin ng happy birthday lang dahil birthday mo ngayon. May kantitinti, happy birthday to you. Wish ko sa iyo lang na maayo lang maayo lawas always. At palaging malusog dahil malayo tayo sa pamilya, diba? And marami pang birthday mabot sa inyo, marami pang birthday na mating sa buhay mo lang ga. At thank you very much dahil minessage mo ako na birthday mo at gusto mo magbigay ako ng message sa iyo. Yan, happy birthday ulit langga, and God bless you sa'yo. Good luck pala sa channel mo. God bless sa'yo langga, and thank you din kay Sheila Berano dahil nakilala kita dahil kailan kay Sheila Berano. Shout out lang nga sa'yo at sana okay ka palagi. Laban lang, kahit mahirap yung trabaho, laban lang para sa pamilya. Ayan, langga, thank you very much sa lahat din. Diba, yung pagsukat mo din sa channel ko, thank you din. And ayun, mag-ingat ka palagi lang nga. And happy birthday ulit. Always good health, stay pretty, sexy. Ayan, stay healthy. More blessing to come. Diba? Sa'yo, sa pamilya mo, and palagi mag-iingat siya lang ganon eh. Ayan, happy birthday ulit at God bless you, mag-ingat palagi. Hi, Mami Noemi Competente. Happy birthday! Oh, yan. Diba? Sabi mo sa akin, kanay message ka sa akin na ako na lang ang kulang. Hindi makumpleto yung video mo pag wala ako. Sana all. 33 na agad. Oh, ayan na. Hindi pa ako nakatanggal ng mga extension ko. Hindi pa ako tanggal ng makeup, diba? Kasi nga, inuuna ko yung video mo. Para sa'yo. Para sa'yo to, seryoso. Happy birthday to you and more birthdays to come. Thank you kasi nakilala kita bilang isang nanay ko, isang lola ko. Ayan, hello everyone. Ayan, nagpapasalamat po ako sa lahat po na nagbati sa aking kaarawan ngayon. Maraming salamat talaga. Hindi po mapapantayan ang kasayahan ng dinadarama ko ngayon. Charot! Dinadama ko pala ngayon. Dinadama, I mean. So, ayan mga guys. Thank you so much po sa mga, unang-una po sa taas. At ang pangalawa sa aking family. At pangatlo po sa aking mga naging kaibigan sa YouTube, naging kaibigan sa Facebook, Messenger. Ayan, sa lahat-lahat na po ng GC. Ayan, hindi ko na po maisa-isa kayo. Basta maraming thank you po sa inyong lahat. Ayan, masaya po ako ngayon sa aking kaarawan dahil sa aking natanggap na mga mensahe nyo para sa akin. Parang iiyak na talaga ako guys. Char! Ayan ulit guys. Thank you so much. Bye! Sana nagustuhan nyo ang mga mensahe na ang mensahe ko rin para sa inyo. Ayan, bye!